Ayan, pababa na nga tayo guys. Sa pinakataas tayo, as you can see. Ayan, andun yung lake. So, ganun. Ayan, pababa na yung cable. Ayun nga guys. Ayan siya. Ayun yung lake. Ayun guys. Yung Taal Lake, Taal Volcano. So, ayan ang ating kapaligiran guys. Sa pinakataas tayo. Sa tuktok ng walang hanggan. Ayun, medyo mababa na tayo. Malapit na rin tayo bumaba. Ayun yung Akos. Yun yung Taal Volcano. So, ayan, pababa nga tayo guys. Ayun siya. Okay, kita nyo naman. Ayan, ayun, ang Sky Ranch. Sky Ranch, Tagaytay. Enjoying. Hindi tayo nakapagsipan kasi medyo maulan. So, unfortunately, we wasn't able to go for, zip line.